Hello. Alright. Ito na. Let's go. Resource pack. Jumper. Oh, may sounds. Wow. Wow. Okay. Sabi daw lahat naman to copyright free, so okay lang. Oh my goodness. Sakto. Sakto. No. No. What is this? What is this music? Ano to? Oh. Eh. Wait. So magsisimula tayo sa nether. Hindi ko pa nakapakan. Alright, let's go. Ito. Alright. At ayoko na. Okay. Pwede pa ulit. Alright, pwede naman. Let's go. So basically, nilaro na namin ni Iyo sa mga kaibigan. Kaso di namin tinapos kasi di namin kaya. So ako, lalaroin ko siya single player. Wala pa akong nagagawang practice ko pa yung pag-edit ko. Kaya ba talaga? Okay. Kung sa mga nagtatanong dyan kung anong version to, dahil iba itsura ng Nether, 1.12 para pares sila ng version ng ay wow, that was animated beautifully. Tingin ko unti-unti na ako nasasanay sa sensitivity na to. Alright. Lagi ko ginagawa yung talon na yan. Sabihin ko na lang siguro kung anong part na hindi ko nagawa. Bro, wala pa rin ako maintindihan sa map. Sabihin ko lang. Wala talaga ako naiintindihan sa map. It's word problems. Even my own mother alam niya na di ako marunong doon. Okay. I swear. Wala akong pake kung anong time makuha ko muna dito. Pero kung tatanungin niyo ako, sa mga alam ko meron mga magtatanong dyan. Hoy, ba't di mo nilaro yung part 1? Nauumay na ako sa part 1, promise. I wanted to try something new, you know. Kasi naman ako. Ito. It's a fail. It's a fail. Guys, di ako sanay sa sensitivity, sorry. Okay. Walang kinalaman sensitivity to. This is a very visual map, sabihin ko. Buti walang mobs. Anong game mode pa tayo? Patay. So may mobs pa rin. Mali mo, may Ender Dragon gaya doon sa isang map na nilaro ko na hindi ko naman pinos. Alright. Jeez. Hindi talaga ako sanay sa head hitter. You have to be really precise pagdating dito. Please. Yes.
Oh, excuse me. Ito, at hindi ko nagawa. So kapag natapos ko to, masasabi ko ng first time ko matatapos to. Music. At may music na naman. Ay, wow. It's the content that everyone wants. Isa na tayo. Alright, mind you, nalaro ko na tong nilaro na namin ni Iyo to konti. Okay, so, pagkanan. Oh, jeez. Yung glitch na yun. Okay, so, Okay, at this point, mas nagiging boring na yung video, so magta-timelapse na lang tayo. yes. Yeah, I better open it. As fast as I can. Yeah. At this one, no, sensitivity. No! What? Ah! Eh! No! Ba't di ko maubutan yung talon niya? Sauce? Oh my goodness. Dito. Okay. Dito. Fines. And, okay. Checkpoint. Ito, yung pinaka-ayaw namin part, may head hitter dito. Headhunter lang yung... Lagi ko na sinasabing headhunter. Kakalaro ko ng werewolf. Ito yung head hitter. Nandito na. Nandito na. No! Hindi talaga ako sanay sa sensitivity. Ito! And more fails. Let's go! Oh. Just relax. Parkour maps should be relaxing, am I right? Particles to. Wala kayo nakita. Yun, nagawa ko. Okay. Please don't fail me now. Yes. Saan tayo? Dito. Pag ako dito pa ako namatay, uulit-ulit ako doon sa mga yan. Dito. Ladder. No. Okay. Checkpoint. No. Kala ko pa talaga lumabas na, tumalo ng palabas ng ladder. Sa ganun. Okay. Hindi ko alam techniques sa mga ganun talon. Ito yung mga talon na hindi ko nagagawa. Ikot lang ako. Gusto ko. Okay. Time lapse. Oh. Please. Yes, nagawa ko na. Yes. 10 minutes in. I am not having fun. Okay, baba. Dito. And yes. This part. What? Di pa ako umabot dun. Kaya ko naman umangat dito. That is... Sa mga di pa nakakaalam dyan, no?
1.16 po ang aking version at 1.15, hindi po 1.12. Wala po ako alam sa version na to. Eh. At naglalap na ako dahil 10 minutes na nagre-record. Let's go! Eh. Eh. Ay, wow, naiba. No! No! Why? No! Yes! No, no. Okay. Akala ko mahulog ako dun. Tumatay-tayo na ako konti. Para mas madali. Ewan ko lang kung matatapos ko nga lang ngayon. Okay, ito mga talan. Medyo nakakalito. Hindi pala checkpoint yan. Scam. Ayoko yung cactus jump talaga. Di ko gets. Di ko lang gets talaga. Kailan ka ba dapat tatanong? Like, doon, tinry ko mag-shortcut kasi. Okay. Magre-reklamo. Alam ko dito sa version na to, wala pa yung swimming feature. So, bear with me here, guys. This is so slow. What is this? This is the slowest. Oh my. Yung mas mabilis ka pa mahulog kaysa sa... Please. Please. Oh my God. Thank you. Okay, ito yung pinaka-ayaw kong part. Ito ako nagtagal ng around 30 minutes habang naglalaro kami. Oh! Di ko alam kung paano ko nagawa yun. Ayoko yung knockback na ginagawa nito. Okay. Okay, ito nyo naman yan. Walang daya yun. Walang daya. Hindi rin ako makakapag-game mode din nyo. Oops. See? Hindi pwede. Hindi man ako nag-game mode. Masama naman. Okay. Alam ko 4 block and wait. 3 and 1 or 4 block? Hindi ko sure. At nararamdaman ko na ang lag. Ang init ng aking laptop. No. Bakit kung kailan 1.12 saka ako mas naglalag? Nagawa ko. I can hear pistons. Okay, saan tayo? Iikot na naman tayo. Parkour spiral. Kaya nga spiral, di ba? Oh, sakit. Grabe. Ang sakit. I am already experiencing 5 FPS. How? Okay. Other logs, LGS, and here it's us. No, oh, hey, let's go. So tingin ko mas inuna nila yung parkour spiral 1. Mas binigyan pa nila ng pansin yun kesa tong part 2 na to. Grabe. Same level lang pala, so dapat maglalakad lang ako doon. Okay. This is supposed to be easy. Wait, what? Nga pala, 1.12 tayo, hindi 1.16. So, 1.16, pwede mo lakarin yun eh. How? It's just one Seryoso. Oh my God.
I can already feel the 20-minute achievement. Finally. Let's go. Ayoko na. Next. Ano to? Ano to? Kala ko doon sa taas? Okay. So, tama. This one. Right. Up here. Saan ako? Okay, next. Saan tayo? Dito? Nakalimutan ko na tong part na to, pero... Alright, pwede pa italon na yun. Okay, pwede siya. Doon. No. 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 Ako nga pala ito. Forgot. Ha? Haha? Malinaw na ata siya ngayon. Hindi na siya fancy. Kaya pala ako naglalag kasi naka-fancy lahat ng graphics ko. Wala ko nakita. Wala ko nakita. Checkpoint. Check. Oh, wala kayo nakita. Wala. He? No! I'm so stupid at parkour. Or maybe not. Alright, next. Okay, next jump. Dito. Ito. Alright, ito yung part na hindi ko magawa-gawa. Yung susunod dito, yun yung hindi ko magawa-gawa. This one, yeah. Pwede tayo mahulog dito, di ba? How? How? The lag. It's disgusting. Okay. Okay. Now it's not. Now it's not. No, it's not. Okay. Para use Elytra. Aray. Okay. Tingnan natin. Paano to? Paano to? Paano to? Bakit it's the fault? Ha? Ha? Nagawa ko ba? Nagawa ko ba? Ano to? Huwag mo sabihin, ito yung daan paakyat. Nasaan tayo? Paano ko Bakit ang daming pintuan? Okay, ngayon, eto na guys. Ngayon lang ako nakapunta dito, promise. Ano to? Nasaan ako? Bakit kanina insta-death lang ako sa sobrang konti, tapos ngayon nandito na ako. Alright, so may barrier blocks, di kasi ako makadaan dito. So wala din yung daan natin. Daan natin, wala din dito sa... Saan ba ang ating daanan? Tayo baba. Tayo baba. Meron bang ano doon? Daan doon. I see. It was at this moment that he knew. He fucked up. Bro! Oh my goodness. How? Yun yung pinaka-soft landing na kaya kong gawin. No.
I'm just feeding. Pwede bang ma-nullify damage ko dun? Ulit? I'm already sure na I'm already sure hindi ganito kalakas ng damage ng Elytra. Promise, alam ko hindi ganito to. Guys, hindi naman 25 blocks to ah. Doon nga lang ata mamamatay ako. Oh, paano ako namatay doon? At paano? Okay. This is BS. Oh, checkpoint. Thank the Lord. Ah, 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 ah. Bye, have a great Ay, time. wow. No? Why? Bakit ang bagal ko mamamatay? Nasa lava ako. This is unbelievable. Not believable. My English, no. Kakaks ako nun, no. No! No! Uy, nagawa ko. Yes! Yes, checkpoint. Where's the checkpoint? Ayoko na dun. Gusto ko na ng checkpoint. No, walang checkpoint. No! Okay lang. Hindi naman siguro ako mamamatay dito, no? Dun? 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 Oh, I see. I see. That jump. Seryoso. Ooh. Ooh. Momentum. It doesn't even work. Isa pa. Momentum. Okay, it works. Okay, sige na. Wala din. Alam ko kayo sa last second there. Yes. Makikita ako. Okay naman. Hanggang dito. Yes. Okay. Okay. Ano to? What is this? Okay, ayoko dumaan dyan. No. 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 No, yun lang yung daan. No! So shortcut to kapag dito ako nag-land? Ha? Saan ako dadaan? Pabalik lang to doon sa taas eh. Pabalik lang to sa taas. Please, help me. It's way too late. Okay. Okay, talo na yun. Ngayon, more cactus jumps? Are you kidding me? Wait, then you spawn. Oh my goodness, di ko alam kung paano ko kinakaya mo. Oh. Is it a puzzle thing? Is it a puzzle thing? My ADHD, it worked. Oh, Easter egg lang to? Okay. Akala ko yun yung daan. Okay, ano meron? Hindi ako tatalon dyan sa loob dyan. Okay, so walang daan doon. Saan ako papasok? Do I need to jump on a fence? Tapos tatalon ako dito.
How? Ah, okay, okay. May invisible fence dun sa dulo. Okay. This jump is easy. See? Okay, saan na tayo? Ay, wala pala ulit. Okay. Spiral to. Ba't ako dun tumitingin? Okay. This jump is easy. Easy. And 2. And 3. See? Okay. Checkpoint acquired. Checkpoint acquired. One more. One. Easy. Ano to? Ano to, yung mga conduit? Malayo naman siguro sila sa conduit, no? Guys, pasabi sa akin sa comments, di ko to alam. Di ko talaga alam kung ano ko gagawin yung alam na yan. I think it's 3 and 1 din. Tama ako, kasi tinry ko gawin. Di siya gumana. Oh! Ay, hindi. Medyo madali lang to. Tapos di ko nagawa. Okay. Do not die at any part dito. Wala ka pang checkpoint tanda. Oof. Okay. Ayoko. I hate these jumps. Okay, cool. Checkpoint? Is this a checkpoint or golden checkpoint? I think golden checkpoint. Oh no. Ah, I see. I see. Alright, speedrun. Ah! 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 Nagawa ko! Nagawa ko! Okay, saan ako niya? Di ako makapasok. This is why I like swimming. Sa Minecraft lang, hindi sa totoong buhay. Hindi ako marunong mag-swimming sa totoong buhay. Seryoso? Oh my goodness. Paano ko nagagawa itong mga talon? How? How? I am a pro. Joke lang. Do not, guys, it was a joke. Hindi ako pro. Okay? Hindi ako pro. Mas pro yung iba ka sa akin. I don't wanna know kung ano nasa loob dun. Or maybe, gusto ko. Okay, that jump, I think is completely possible. I think it's 3 and 1. So, yeah, 3 and 1 lang siya. Ba't di ko siya magawa? This lag, I cannot. Wala ka pang checkpoint, tandaan mo yun ah. Okay, checkpoint. Okay, ano tong nasa loob? Wala lang. Ito mapapaulit pa sa akin. No. Pero may checkpoint ka, di ba? Di ba may checkpoint ka? Ba't di ka na lang mag... Next. Oh no. Ayoko yung mga ganito. Like yung source nandito lang sa taas. Lumulutang, tapos pupunta ka dun. Like, hindi ka man nakakapa dun eh. Okay. Do not mess this up. That seems sus. No. No! Too fast? How? Paano ko napapat...
paano ako napapatalunan? Seryoso. Ah, itong talon lang na to. Guys, kung gagawa ko yung parkour map, ganito na lang para hindi ko magawa. I hate myself. No. More cactus jumps. Puto ko. Parang ko kung paano ako cactus jumps dito. Masama ka dito doon? Seryoso? Buti naisip ko dun. Akala ko tatalong ka dito hanggang dito. Yes. Ano to? Is this a trap? Is this a trap? Ha? May naisip ako. Hacks. Hacks. Ngayon, nasaan na? Huwag mo sabihin ito. Gusto siyang block. Sorry. Okay, saan ako tatalba? Kasi... Okay, nakikita ko may slime block doon. Sure, hindi kaya to yan. Do get started. Balik muna tayo dito. So, kailangan natin makapunta sa taas doon. Ha? Wala ba talagang daan dito? Bro! Wala bang parang secret tunnel dito? Bro! Brody! Nasaan ka na? Saan ang daan? Is this map rigged? Wala! Wala, di ako makakatalon dito. Guys, I think the map is rigged. Let us see. So guys, it was a scam. There's the stairs over there. Oh my. I just got trolled. No. No. Actually, quite sad. Hindi ko nakita na hindi ko man pinag-isipan na. Oh my goodness, so far so good. Yes. So far so good. I not okay. And jump. Oh jeez. Eh, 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 hey, what's this? Oh, it's an elevator. I remember taking it. Oh yeah, that exactly happened. That is exactly what happened dati. Nung kumukuha ako elevator. Pag dito hindi ako makaakyat, alam ko na kung anong mangyayari. Please don't do this to me again. Oh, thank goodness nakaakit ako sa elevator. Kung hindi, alright. Kung hindi, mapagtitipan na naman ako. Ito. At alright, hindi na ulit siya malag kasi this is a new recording. Wow, new recording. Wala kayo nakita. Wait, di talaga ako Okay, I can't get through.
I have to take the elevator again. Jump, jump. I third time's a charm. Oof. Yes, okay. And there we go. The end is near. Ooh. No, I hate these jumps. I really do hate these jumps. I mean, buti na lang nandito lang sa una yun. Baby, relax yourself. Baby, relax yo. That is an instant thing. Oh, I did it. Second time. Cool. Ito. Hey. I have to say, this parkour map is not good. It's not good, guys. It's not good because of the time. Makakakuha siguro ako ng rank. Rank B. Pag ito rank C binigay sa akin, ewan ko na lang. Feeling ko yung pang ibibigay sa akin eh. Oh, cool. At ano to? He, he, he. I don't quite get it. Hey, we did it. And another elevator, please. No, where's the music? Where's the music at? Bro, where the music at? No, no, please, please. Oh yes, please, please, elevator, please, please. Oh, it's finished. Hey, we did it. We did it. You fool, huh? Oh, Anna, Elytra. Bro, our Elytras are still broken in this game. To our base again. That is the end. Subscribe, please. Oh! Oh! Nasa wakas nagawa ko yung talon na yun. Oh. Is there like a secret thing here? Oh! Oh! Ha! Ha! It's just a tree. It's just a tree. It's just a... Bro, it's literally just a tree. Akala ko pa naman merong hidden dito. I'm disappointed. No. I did that jump for like over 50 times. Tas wala palang... Wala siyang Easter egg. Bruh. Bruh. Wala talaga. Nagawa ko na second time, wala pa rin. Ayoko na. Pussy so good.